Okay, magandang gabi ho sa inyo lahat. Welcome ho sa ating program. Ito po ang Immigration Corner. Hindi ho ako ang host nito. Iba ang pangalan na nasa baba. Yun ho ang ating, siyempre, siyang mismong host at eksperto sa larangan ng immigration. So welcome sa ating program. Ito po ang Immigration Corner with well, hindi ko muna babanggitin. Gusto ko lang sabihin na magandang gabi ho sa inyo lahat. Medyo lumamig-lamig na ng konti, no? Hindi kamukha ng mga nakaraang mga araw, pagka init-init. So ngayong gabi, medyo mainit din ang mangyayari. Although medyo lumamig na ng konti, mainit ho ng konti ang ating pag-uusapan dahil sa gabing ito, pag-uusapan natin itong, ito pag-uusapan ho natin, ang refusal of children's application to join parent in the UK. Ito yung refusal ng aplikasyon ng inyong mga anak siguro, no? Para nga ho sumama at to join niya yung magulang dito sa United Kingdom. Siyempre, kasama ho natin ang ating eksperto dito sa larangan ng immigration. Walang iba kundi si Attorney LIRA Simon CABATBAT. Attorney, magandang gabi sa iyo. Kamusta? Well, buti naman. Medyo gusto ko naman tong medyo lumamig-lamig na, attorney. Medyo umulan yata kanina. Naramdaman niyo ba? Yeah. Nagkaroon ng konting pagbuhos ng ulan yata kanina. So, good evening sa iyo at mukhang another informative Thursday night na naman tungkol sa immigration ang ating gagawin for tonight. So, ano ho pag-uusapan natin? Okay, unang-una, magandang gabi po sa inyong lahat and welcome to our Thursday Immigration Corner. Pag-usapan natin ngayon yung refusal of children's application for visas to join a parent in the UK for reason of yung pangalan is sole responsibility, no? So it's quite an involved topic. So, now ito. Ang scenario natin, ang isang magulang, sabihin natin yung nanay, nakatira na sa United Kingdom. No? Marami ng taon siya dito. Indefinite visa na siya. No? So nagtatrabaho siya, pumasok siya dito, nagtatrabaho siya para masuportahan yung anak niya. Ang edad ng bata, so isa lang anak, ang edad ng bata, 14 years old. So 14 nga lang siya. So si nanay, umalis siya sa Pinas nung sabihin natin, yung bata, 4 pa lang. No? So, 4 years old pa nga lang siya. So, batang-bata. So, yung bata nga ngayon, nakatira siya sa lola niya, yung nanay ng ina. Okay. Ang ibang magulang, yung tatay, hindi na siya kasali sa buhay ng bata, wala siyang pakialam sa kanya, at saka matagal na silang hiwalay sa ina ng bata. So, ang nanay, ang nagpapadala ng pera para sa kanya, siyang nagdidesisyon kung merong kailangang desisyon para sa edukasyon, kung may sakit nga yung bata, siyang magsasabi o dalhin niyo sa hospital. So sa lahat ng buhay ng bata, siya ang bahala. Now, so nagpasok si nanay ng aplikasyon para sa dependent visa, no? Family, of course, son or daughter. Daw gusto niyang kunin nga yung bata dito natitira, no? Now, ito, what sometimes happen nga is na tinanggihan yung aplikasyon ng bata. Okay? Ang dahilan na sinabi ay yung sole responsibility. Yung sole responsibility, it's quite a difficult nga concept sometimes to understand. Okay? Tsaka iba-ibang dahilan ang binibigyan ng Home Office. So, ang example, so if you define it, sole responsibility, ibig sabihin yung refusal, hindi naniwala ang Home Office na ang nanay ang nag-iisang may responsibilidad para sa bata, no? And a recent case na that I'm involved in, ang rason na binigay ng Home Office dahil daw na-refuse yung bata dahil sabi nila nandun sa Pinas yung tatay, okay? So hindi patay. At saka wala daw ebidensyang binigay na may permiso galing sa tatay na pwedeng pumasok nga yung bata o magpa-apply yung bata na papasok sa United Kingdom. So yung dalawang rason na binigay dun sa kliyente ko. Now, kung yun ang nangyari sa inyo, ano bang magagawa nyo? Ano bang kailangan nyo gawin? Now, yung nga sabi ko sa kliyente ko, definitely appeal. No?
dahil maling-mali yung rason ng desisyon ng home office. So, ang sabi nga nila, presence of father, dahil nandun yung tatay nga sa Pinas, at saka walang permission. Both are completely wrong. So, unang-una, kung nandun ang tatay pa rin sa Pinas, kahit nakikita nga sila, pero hindi naman lagi. So, sabihin natin, Christmas time, nagbibigay siya ng regalo, o kaya birthday, nagbibigay siya ng konti, pero otherwise, wala siyang pakialam yung tatay. Hindi ibig sabihin na meron na silang joint responsibility. So, kung lahat ng mga desisyon na malalaki galing sa nanay, no? Yung nanay, meron pa rin siyang sole responsibility. It doesn't matter na nandun pa rin yung tatay. Kahit nga kapitbahay yung tatay, kung walang pakialam yung tatay, the mother still has sole responsibility. No? Now, the second thing nga, and this is this reasoning frustrating nga dahil hindi nyo kailangan, definitely sabi ko sa kalayante ko, hindi nyo kailangan permiso galing sa tatay. In fact, kung magbigay kayo ng permiso, sabihin natin magbigay siya ng affidavit, now I consent na yung anak ko na pwedeng pumunta sa UK, and in fact, I support it. That actually, yun, ebidensya yun na kumukuha kayo ng permiso galing sa tatay, which means, effectively, there's parental responsibility there. There's joint responsibility. Otherwise, hindi yung kailangan permiso. So, kung magbibigay ng permiso, that will actually harm the case. And in this case, sabi nga, I could not understand why it is yung sabi ng home office, kailangan mong permission. There's absolutely nothing in the rules na sabi doon, kailangan mo ng written permission from the father for the child to join mother in the UK. So, yung kasong yun, sabi ko sa nanay nga, definitely, kailangan natin i-appeal. Now, so the process then is 28 days, okay? 28 days from the date of the decision. So, ingat kayo. Could be na may delay bago nyo nakuha. Pero 28 days pa rin. Kung hindi kayo hindi nyo mahabo yung 28 days, you may need permission. So, be careful, no? Now, so you then need to, of course, appeal that decision. And then, at the moment, ang bagal nga lang ng mga tribunal dahil itong COVID, there's lots of background. But don't worry, as long as you appeal it. But just going back nga to the refusal, especially kung yung dalawang yun ng dahilan, definitely appeal it because it would have been the wrong basis. So, I mean, it's especially especially important kung yung bata mas matanda na nga, kung 17 years old, because of course 18 ang deadline. But the closer you are, pagka-teenager na yung mga bata, the more difficult it can be, no, to bring them in. Especially in the case of my client, of course, it's about 10 years. Last time nga that they lived together. So, kung pwede, magagawa nyo, really, the sooner you can bring your child in, the better. Pero kung hindi nga pwede, and most of the time, it just is not possible. Dahil nandito ka nagtatrabaho, wala kang pera, or the circumstances just does not allow it. So, all those things, it could be na kailangan nyo maghintay. But don't just not make an application. Pasok nyo. Okay, all right. So ipasok, no? Yun ang sinasabi mo, attorney, no? Okay, sandali lang ha. Medyo ayan. Okay, ayan. So meron bang age na mas mabuting mag-apply, attorney? Sabi mo, the earlier the better. Kung malapit sa 18, parang medyo pag na-refuse may problema ba o hindi naman? As long as na-i-apply mo bago mag-18, okay lang. Mag-appeal ka ng mag-appeal, okay lang. Walang problema. Yeah. So, kung mag-18 na yung bata, or the closer to 18, so sabihin natin teenager na, but the closer you are to 18, so really, the danger time is 16 plus, no? Pwedeng sabihin nga, ang dahilan ng home office usually is, well, matanda na nga yung bata, no? They can look after themselves. O matagal na kayong hiwalay and all that time they've been cared for by someone else. No? So the first problem nga kung malapit ng 18 it's more difficult to bring them in dahil yung rason nga nila ay matanda na, all that time the child's been able to look after themselves. Yun ang una. Pangalawa, pagka mag-18 ng bata,
sabihin natin nagpasok ng application, tapos naging na-refuse, nag-appeal ka, naging 18 na yung bata. That means that's it. Kung hindi kayo manalo ng appeal, hindi ka na pwedeng magpasok ng panibagong uling application as a dependent child dahil hindi na siya bata eh. She will then be an adult, and different rules apply for adult dependents. So the sooner really the better. Dahil kung ma-refuse ka nga, sabihin natin ito yung kliyente ko ngayon. So 14 pa nga lang yung anak niya. So because 14 pa nga lang siya, if worst comes to worst, kung hindi namin mapanalo yung appeal, she can make another application. But of course, just be careful be even more careful next time. And address nga the points of concerns. Pero at least you get another go. So the closer you are to 18, the more problematic it would be. Wow, ngayon ko lang nalaman niya, attorney, no? Hindi pala magkakaroon pala ng problema, lalo na kung na-refuse at nag-18 na. Parang may hirapan na pala, no? Oo, wow. Okay. Yeah. So, mas maaga, mas bata pa, hanggat maaari, kung talagang sole responsibility no nung mother halimbawa or the father, whichever the case. Ano ba mas maraming parang magulang na nagkakaroon ng sole responsibility? Nanay ba or tatay as far as yung mga clients and experience mo sa field na ito? Yeah. Mainly nanay because I think traditionally ang mga tao, ang mga lumalabas sa atin na unang napapasok dito yung nanay, at least in the UK. Dahil nga nandito sila, then of course that means sila nga magpapasok ng application. It doesn't mean na hindi naman nangyayari na baliktad. And certainly I've had increasingly even yung tatay yung nagpapasok ng application. But I would say siguro 70% of the time nanay pa rin. But I think that's traditionally because sila nga nanditong una. Sabi mo nga, maski kapitbahay pa ng tatay yung bata, no? Kung wala naman talagang pakialam, no? Wala namang caring, no? Pero yan ba magkakaroon ng komplikasyon pag ang father umaapila o kumukontra? Kung sakasakali? Oh, so kasi sometimes the fathers would like to blackmail the mother. No, meron kasi akong alam na kaso na blackmail, hindi ko na babanggitin yung pangalan. Parang yung lalaki ngayon may ibang asawa na pero bina-blackmail niya yung asawa yung babae, yung mother, dahil gusto niya kunin yung anak niya eh. Blackmail na kailangan isama mo ko. No, makapunta sa UK. Wala na rin silang love sa isa't isa eh. Dahil pagdating sa UK, nag-asawa na rin ng iba, no? Pagka ganyan, pag may umaapil ang father, wala na, refuse ka agad? No, hindi naman. I mean, it also depends kung ano. So, kung yung kasong yun, yung tatay, hindi naman kasama ng bata. Nangalang niya na gustong kunin ng nanay yung bata, no? So, nun siya nakikialam dahil akala nga niya pwede niya i-blackmail yung nanay na kunin nga din siya dito. And frankly, I've had a similar case. So, sabi nung in this case tatay nga, sabi ng tatay, okay, hindi ko kayo guguluhin, yun sabi, kung bibigyan mo ako ng pera, no? So ang ginawa namin actually is that just is clear evidence na talagang walang pakialam nga yung tatay sa bata. Dahil he's clearly parang binebenta nga niya, no, yung relationship, which is appalling, really. So actually, yung kasong yun, we exhibited a copy of the text. Sabi namin, look, this just shows na talagang walang pakialam nga yung tatay sa kanya. No? And that actually worked. So, pinakita niyo ebidensya yung parang pang-blackmail ng father? Tama, yeah. Okay. So hindi pala nakasama yung sa kaso nung bata, no? No. Okay. Akala ko iisipin ng home office na, teka muna ito, yung tatay talagang kasama po ng bata, no? Pero maganda to dahil napakita nyo na nagba-blackmail by way of text. Okay. Bumabati sa atin si Mate Tigbao Vargas, no? Hello, good evening. Watching from Devon, England. Mabuhay, no? And si MM Gilling, no? Hi, good evening.
ma'am and sir. Ayan. Yung mga ganyan proseso, attorney, gaano katagal yan? Like for example, yung mga sole responsibility, pag pinasok yan, okay, ano ba, paano ba ang proseso niyan? Do you apply for paano ang sistema niya? Paano ang proseso ba niyan? May anak yung isang, kunyari, may anak yung isang babae, halimbawa dito na nandito, no? Gusto niyang kunin yung anak niya. Let's just say mga 12 or 13 years old. So malayo pa doon sa 16. Kasi sabi mo, over 16, more or less, medyo danger zone na yan eh. So, paano ang proseso? Paano ba ang pag-apply? So, ang unang mangyayari, kailangan mo pakita that yung nga, meron kang sole responsibility. So, by that, kahit anuman na meron kang Facebook, remittances, no? Kung umuwi ka sa atin, mga pictures nyo, kung ikaw ang contact person ng eskwela, galing nga sa eskwela, kung may doktor nga yung bata, ikaw ang contact person yung nga din. So, it's really a combination nga ng mga documents, no? Now, importante nga din, especially kung matagal na kayong hiwalay, na magbigay kayo ng statement, parang affidavit, no? So, sabi nga, doon i-explain ano bang nangyari. Unang-una, bakit lumabas ka? And most of the time, it's a question economics, no? Na gusto mong mapaluwag nga ang buhay ng anak mo, and that's why really you left the UK. Natagalan ka nga lang dito dahil you're working, you could not afford it, for example, no? At saka kung batang kung batang-bata ang papasok nga dito, the next problem is of course childcare. Kung mag-isa ka nga lang sa UK, ang dalang mahal ng childcare nga dito. So all those things, kailangan mo sabihin nga sa statement mo para may affidavit. And make sure, bigay mo lahat. So keep your documents, so mga remittances mo. Kahit yung mga luma. So from the age, yung kliyente kong yun from the age of 4, kung meron pa nga siya, sabi ko, okay, give those to me. Papakita natin from the beginning, siya ang nagsusustento nga sa bata, sa anak niya. Yung nga, kailangan lang niya padala sa lola, tapos yung lolang bumibili para sa bata. Yung nga, contact nga din para sa galing sa eskwela. So all those things, it's really a question of combining all the documents. So unang-una, kailangan ready ka, no? Kailangan mo din pakita, kasya nga ang pera mo pagka nandito na yung bata. At saka meron siyang titirhan. So yung pera, payslips, no? Yung accommodation tenancy agreement, for example, no? Kailangan mo din pakita, pero yun ang pinakamahirap na ipakita nga, ang pinakamaking problema pagka sa mga kliyente ko ay yung sole responsibility kung matagal na silang hiwalay. So get ready, no? Tapos ngayon, applications made online na. And then you then upload the documents also. Tapos, yun titignan nga yun ng home office. So, hindi embassy ang titingnan nyo, yung home office nga mismo dito. So, and kung may kailangan pa sila, they will then hopefully make contact with you. No? Kung ma-refuse yung bata, the home office will also make that decision. No? So, make sure na tama nga yung address. Kung may email ka, lagay mo yung email address. And be attentive. 28 days can be quick. Ano yung 28 days, attorney? To appeal po. To appeal. Okay. Okay, so from the time na nag-lodge sila, online pala, sabi mo, hindi na embassy, no? Wala nang mga interview sa anong araw, sa di ba? Pag nag-apply ka ng mga visas, meron pang interview sa embassy. Pero yan, online, ang magdi-deal niyan, home office dito. Pero, alam mo ba, may idea ka ba kung gaano katagal tumatakbo yan? Meron bang mabilis? Gaano kabilis? Gaano katagal? Bago nitong COVID, you were probably looking at maximum 6 months, no? Ngayon, ang bagal nga lang. Actually, they have quite a bit of backlog. Dahil they can't sarado yung mga yung VFS. So they can't give in their documents, which means everything nga is delayed. So at the moment, I would estimate you need to allow nga a minimum of 6 months. More likely, I would even say at the moment, more likely even 12 months. But that's nga yung dahilan yung COVID. So hopefully it will get a bit better pagka
tapos na ito, hopefully. No? Okay. Attorney, bumabati sa atin si Cora Carsola. Hello, Sir Sunny, Madam Lira, and all. Yan, mabuhay, no? Na nanonood sa atin. Si Lynn, teka muna, unahin ko muna si Lizzie Hobbs. Sabi niya, good evening, Sir Sunny and Attorney Lira. Ask ko lang po, yung anak ko nasa Pinas, 16 years old na, nag-aaral siya doon at expired na yung UK residence niya next month. Pero ayaw niyang mag-travel papunta dito kasi baka daw mahawa pa siya sa virus. Pwede po ba i-reapply ano yan, basta before ka mag-18 years old? Thank you and God bless. Parang magulo yata to. Parang may UK residency na yung bata yata. And then you're talking about 18? Parang I don't know, attorney, naintindihan mo ba yung tanong? Yeah. So it could be a number of scenarios. So unang-una, kung yung visa ng bata, no, usually kung indefinite nga yung visa, matatapos yung visa, yung expiration date will match the passport expiration date. Kung card, then it could be that it's after. Pero kung luma nga, you find it expires the same date as the passport, no? Now, hindi naman ibig sabihin necessarily na mawawala na nga yung status niya, yung indefinite, no? It just means na kailangan niyang panibagong card, yung BRP, for example. Pero kung matagal na doon yung bata, we're talking really 2 years plus, then absolutely, that's a possible problem. Dahil kung 2 years, ibig sabihin, mababawi nila yung indefinite leave ng bata, yung residence. So, pagbalik niya dito, bago siya makabalik dito, maybe ng bata, kailangan magpasok ng what's called returning resident. Okay? So, kailangan niyang pakita na meron nga pa rin siyang connections nga dito dahil nandito nga ang nanay. Na nandun nga lang siya dahil nga tinutuloy niyang pag-aaral niya. And actually, I have some clients who are stuck at the moment sa Pinas just because they can't travel to the UK because of the lockdown. No? And yung mga tickets na keeps getting cancelled. Pero kung ako siya, no, Ms. Hobbs, kung ako ikaw, persuade your child to come back as soon as possible, no? I mean, kung nandun nga siya nag-aaral, usually tapos tayo, I think March, no? Ewan ko, napalitan na nga nun. So, umpisa tayo June, tapos tayo March, tayo August na nga ngayon. So, it's really a question of priority. Kung ang priority nga ay dito na siya, nandito ka nga din, really do everything you can to persuade the child to come back. Yeah? But it could be na yung visa nga mismong yun, it may not be the problem. The problem may well be the length of time na nandoon siya. Pero kung gusto mong tulong doon, just so I can point you in the right direction, email me, no? The email will come up later. Ito, sandali. Ito, labas natin ang email. Yeah, okay, go ahead. Yes. Yeah. Oops, mali. Sandali lang. Mali yung ating okay, ayan. Yeah, ako yan. So email mo sa akin yung kopya ng visa ng bata, no? So ilagay mo lang sa subject, no, broadcast immigration corner. Tapos kung gusto mong pag-usapan, I'll call you. I'm in the office tomorrow nga. It could be na urgent nga ito. So I don't mind at all. At least masasabi ko sa'yo, okay, may emergency ba? And then I'm happy to point you in the right direction. So just email it, yun nga, kabatbat@douglas-simon.com, and I'll speak with you tomorrow. Okay. Well, huwag mo patagalin yun, no? Lizzie, no? Dahil alam ko, mga artista, kamukha nila Edo Manzano sa mga US citizenship, US citizenship na rin, sabihin na natin, or residency. Pumupunta sa US yun, kailangan nila magpas ng 2 years. Meron tayong mga Miss Saigon dati nung araw na mga artista na sa Pilipinas o kilalang mga celebrities na nagtrabaho rito. Pabalik-balik lang just for, yun nga, para hindi mapasoy yung kanilang permanent residency, no? Okay. So, Lizzie, yan, tawagan mo si attorney bukas, no? In fact, pwede rin we can open the lines next week kung meron kayong mga tanong, no? At, well, ngayon, baka hindi na natin na-prepare, no?
Okay, may tanong dito si Lynn Huayard yata, Huayard, Wyard, parang unique tong apelido. Ang sabi niya, sandali, i, pakita ko lang habang binabasa ko. Sabi niya, may chance po ba na ang anak ko makapunta dito kaso 24 years old na siya? Ayan, parang mga innocent questions. Yes. Yeah. Okay, magkakaproblema ka. Dahil yung anak mo nga talaga may edad na. So, lagpas na nga ng 18 by obviously 6 years. So, ang pwede pa rin siya magpasok, pero ang application, tsaka yung batas, iba. So, it would be what's called the adult-dependent route. No? Yun, mahirap nga lang yun. No? So, kung it's a possibility, pero kailangan pakita, for example, na may sakit nga yung bata, na walang mag-aalaga sa kanya sa atin, o kaya no treatment there, or you can't really afford it. So, it becomes talaga, it's a different law altogether. No? I mean, you should see, of course, you should take advice kung meron pang ibang mga option, but under the children-dependent route, kung wala nga siyang sakit, mga ganoon, you can't, they won't. Okay, ayan. Last question natin for today, attorney, no? Ito from Denmark, no? Sabi niya, hello po. My cousin in Bath is so worried because her husband that lives in disability that lives in disability living allowance. Now she is applying for the ILR. Will this affect her application? The husband is British, by the way. Thank you. Okay. So, ang scenario doon ata, so nandito yung asawa, the wife probably has a spouse visa, no? So, this is the second extension na, so she's nearly done the 5 years probationary period, no? But because pagpasok niya nga dito as a spouse, kailangan pa rin niyang pakita nga that normally, that she satisfies the 18,600. So, unang-una, kung may trabaho siya, nandito siya, no? Yung income niya, that counts towards the 18,600. So, if she already earns 18,600 gross of tax, di okay na siya, no? Kahit nga walang trabaho yung asawa. Now, pangalawa, fortunately, DLA, the Disability Living Allowance, okay, is one of the few mga benefits that means you may sakit nga at saka malala yung sakit niya. That's effectively what it means. So ibig sabihin, that 18,600 does not apply to him, no? Or rather to her. Okay? So kung yun, ibig sabihin, even though he does not earn money because he is too ill to work, and that's why he gets disability living allowance, she can still apply and should get indefinite leave to remain. Walang problema pala, no, attorney. So okay lang. It doesn't bar it kung merong disability ano ba yun, yung natatanggap ng disability living allowance. Wala palang problema. Pero on the other hand, kung walang disability living allowance, one strategy is to find work and at least have 18,600 na worth of salary, no? Ganun yung isang strategy yun, attorney? Yeah, so what most people nga get confused akala ng mga tao sometimes yung asawa nga lang, yung sponsor nga lang ang kailangan may sweldo 18,600. Mali yun. So kung nandito ka na, may trabaho ka, no? Yung asawa mo, sabihin, especially at the moment, maraming taong nawawalan ng trabaho nga nila. So sabihin natin, ikaw may trabaho, yung asawa mo yung sponsor na walang trabaho niya, pero ang income mo, sabihin natin 19,600. Okay? Pasok na. O 18,600. Sobra pa. Yeah? So kung sapat yon, kung yun ang income mo before tax, you're fine. Dahil nandito ka na, you're working properly, and you can prove it. No? Now, kung part-time ka, tapos part-time din yung asawa mo, the joint income of 18,600 will also be fine.
Now also, and this is on our website nga, tignan nyo, because of the current situation nga, because of COVID, yeah, sabi ng Home Office, if your income was affected, either nawala ang trabaho mo or you were furloughed so mas mababa, so yung income ng asawa mo was affected or indeed your income was affected because of the current situation nga, no? For the temporary period at the moment, you can still, they will disregard that as long as you satisfied it before, no? Let's say last year, they will disregard it and still grant you leave kahit nga kulang. But that's temporary. Okay, ano ko lang no, parang i-rephrase ko or recap ko lang, attorney. Ang mga okay, pwede pa rin mag-grant ng ILR, okay. Kung hindi kina-count yung disability living allowance. Okay lang, di ba? Sabi mo, pwedeng pa rin mag-apply. Maski hindi rin umabot ng 18,600, maski konti lang kinikita. Okay. Ikalawa, were you mentioning na you can combine, kunyari maliit parehong sweldo ng mag-asawa, babae at lalaki, pero pag pinag-combine, 18,600, pasok pa rin? Tama ba? Tama. Okay. At yung ikatlo, ito yung 18,600 at least, no? May trabaho yung babae, kung walang trabaho yung lalaki. Pwedeng ikaw na rin, empowered ka na rin na yung doon sa application mo, hindi na kailangang magdepende doon sa pera nung husband mong British, halimbawa. So, yun, tama ho ba yung aking observation? Tama ba yung aking pag-recap natin? Okay. Tama. So, pag may in ILR, pag may disability living allowance, it doesn't matter, no? Hindi makaka-apekto. Pwedeng combined ninyo, no, para maging 18,600 at yung 18,600 nga na kailangan yung mismong pinaka-requirement para nga sa spouse visa at yung continuation. Nagpapasalamat si Denmark, no? Thank you very much po. That's really helpful. She will be delighted. Maraming salamat, Denmark. Thank you very much. So, attorney, baka meron kayong huling mga nais pang idagdag do sa ating tilalakay or magpaalam na tayo siguro. Yeah. Well, just shout out really to those who are very kindly, viewing us, and as usual, hello to Miss Giling, our favorite client nga. So it's always nga a pleasure to be joining you. Kung meron kayong problema, huwag kayong mahiya, no? So kung gusto niyo padala nako, lagay niyo nga lang sa subject, broadcast, immigration corner. Bagay nyo, kung gusto niyo magsulat ng Tagalog o English, whatever, really, or Taglish, just send it to me, no? With maybe a copy of the visa or yung copy ng passport, and then lagay niyo yung telephone number nyo, tsaka an email, and tatawagan ko kayo, no? I'll try my level best, of course, to assist as much as I can. Sometimes wala kang magagawa, or sometimes it's a simple answer to a niggling question. So I will just point you, if I can, to in the right direction. So so wag kayong mahiya. Ask me, hindi po problema. Happy to assist, no? Pinoy tayong lahat. I'm more than happy to help, no? So don't be shy. Ayan, narinig nyo, huwag kayong mangingimi, no? At huwag nyo itago. Kasi, tsaka huwag rin kayo magtanong sa mga tabi-tabi nyo, no? Kasi bawat kaso is unique, no? May ano yan, para iba-iba ang sitwasyon. So, huwag ho kayong mangingimi. Ayan, naipakita natin yung kanyang email address, no? CABATBAT at douglassimon-simon.com, no? At yan ang telepono, no? Ayan, nangako si attorney na siya mismo ang sasagot sa inyong mga queries. Na mas mabuti na empowered din kayo na alam nyo, no? Kung mahirap yung nangangamba kayo, yung pala, hindi naman pala, may solusyon naman pala, no? So, ayan ho. Okay, kung meron naman problema, baka magawa ng paraan. Yan ang gagawin naman ni attorney, siyempre, pag-aaralan yung inyong mga cases. So, thank you very much, attorney. Till next week again, ha? Have a good evening and days ahead of you, and a happy weekend sa iyo. Good night, attorney. Salamat. Yes. Salamat. At ingat po kayong lahat. Thank you very much, Tony. Yes, ingat ka rin. Mabuhay. Till next Thursday, Mabuhay. Immigration Corner with Attorney LIRA, Simon CABATBAT.